Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kapatid. Dito tayo sa Pitex. Pamasin naman tayo mga kapatid. Pamasin April 28 linggo. Shoutout sa mga nag-asliner, Kaulo, Minis, Jasper, sa mga nag-jump, at sa mga nag-set na tunay. Meron tayo kunting pasahero, kunting pasahero. Teka lang. Buksin na tayo. Shoutout kay Lucito, kay Starliner. Siya nag-sponsor dito na sa Pitex. Maganda ka? Meron na? Kaya ko sa vlog. Oo, yan. Hi vlog! Ayan, sa Mika, may kapusya. Nagtitinda dito sa Pitex. Nandito sila dito. Ay, sayo dito. Sir Lucito, kumusta ka na? Ano ba dispatcher dito? Ang dalawa tayo Sir Lucito, sir. Dispatcher dito sa Starliner. Lilipat. Lilipat. Oh. Saan mo ako na? Oh, lilipat. Ha? Babalik ko yan. Ay, ayos. Oh. Ako mo ba yan? Ako. Pasin. Paano mo? Doon ka na, lilipat ka na doon. Ha? Diba? Lilipat ka na doon. Up, up. Kaya nga naman sa Mindoro. Kaya Mindoro yan, kaya Mindoro. Petros! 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 Hey! Petros! Hey! Petros pa! Ipasok mo doon. Oh, Bob! Tatama ako. Oh, pati na.
sunod dito yun. Susunod dito yun, pag alis namin, sila papalit. Boss, ano na lang? Kasi ano first time din yung biyahe. Kunit palala lang din. Para baba niya. Iloragyaw sa Margarita lang naman. Oo nga, basta pagdating doon sa Samar, doon sa barko, palala na dyan ha. Oo. Kasi yung mga barangay-barangay doon, hindi namin Hindi ba araw? gano'ng masyado. Mga bayan. Gano'ng yan. Mga bayan. Makailan ano? Ano na, nagkapunta sa oras to. Palakasin dito, ipulong na tayo dito sa loob. Okay. Sige na, may pipili na rito. Tagal eh. Sige so, okay na. Hoy, sige lang. Daw, kita. Oh. Okay. Wala. Daw, wala. Tatay. Wala. Tampal. Oh, wala na may iwanan. Una pa. Ah, meron pa? Tara, mag-sip. Tapos na tayo sa Phoenix. Alas 10:40 na. Sudah tayo.
Punta kayo doon sa tamang upuan nyo, okay? Mamaya, pagdating doon sa naka-reserve dyan, limatin din kayo dyan. Kung saan yung tamang upuan, doon tayo. Sa'yo ba? Eh, nag-usap na kami dito sa mga kasama nyo dito sa bandang harap. Pagyan yung upuan, bakit di ba doon sa likod? 29.30 33.34. Apat na lang na doon. Yan, hindi pa yung pinakadulo. Mamaya, maunahan na kayo doon. Wala na. Yan, dito pa lang. Ayusin na yan. Pagdating doon dyan. Ayan. Di ba, magkakasama kayo? Sabi ko yung kasama na dito sa harap. Kasi yan ang description ng dito sa upuan eh. Kasama ko yung... Sundin natin yung upuan na naka-reserve. Para di kayo mag-double book yan. Magkakasama naman yan, di ba? Ayun na lang ano dyan, kasama naman kayo. Ay, anak ko, mahirap yan. Hindi yung papayag yun. Hindi, magkakasama sila eh. Kahit pa kasama ko, hindi papayag yung naka-reserve dyan. Sino kumuha nitong ticket? Isa lang kumuha nito. Hindi, kasi kung may naka-reserve na, Cruise man lang. hindi na rin yung masunod yung gusto nyo. Kung may naunang pasensya dyan na nakabook. Ay, balilal ako eh. Balilal mo din ito kaya.
inspektor. Kaya hindi pwede walang ticket ng mga pasahero dyan lahat. Pati kahit na pamilya mo, anak mo, asawa, kailangan may ticket yan. Ha? Dito ka kaya sa jeep na pagkakilala mo, pwede hindi na mabayad. Dito, kailangan mabayad kahit na kapatid mo. Mahalaga sa'yo yun, salamin unahin mo yun. Unahin yung sugal. Grabe naman po. Eh, di ako nagsusugal. Kahit kailan. Buti naman, hindi ka nagsugal. Mas, sugal na sugal. Kung di mo ulit, hindi na makabili. Mahirap lang ng panty sa asawa. Hindi ka makabili, pre. Bayan na pala sila. Trumpet si, parang si Boss. Air Force. Ayaw, Juan. Ayaw na susugay mo lisod mo. Ay sila mo tiil. Direk gilid mo sa ilaw. Susugay, karo nga. Wala ka na. Yan, mamaya. Kuhanin mo. Pwede na kayo sa mga. Eh ngayon na, kaya magsiyakyatan naman yung mga tao doon sa mahirapan naman siya. Pwede mo na, habang naka-stop. Pwede ba siguro ng kiring? Pwede dihas tunga. Diha long? Ito. Eh, hari lang, hilap din lang, hilap din.
yan, may nauna na sa sa inyo na nakabook. Kasi hindi natin May nauna sa inyo na naka-reserve, kaya hindi kayo nagawang magtarami lahat. Hindi natin ma-reserve kasi may nauna pa sa inyo nakabook. Kaya- Ibig sabihin, nauna sa inyo yan. Oo. Kaya hindi na nasunod ang gusto nyo. Kahit na sabihin nyo pa na gusto nyo magkatabi, kung may nauna pa sa inyo, wala tayong magawa. Kaya wag na natin pag-awayan yan dito. Kasi natin tayo sa biyahe. Intindihin nila natin yan. Wala bang naghabol ng patay dyan? Magsabi lang para magkagisa ng barya. Sumpa, oh. Pa. Dapat ikot muna sa bus bago umakyat. Pag may pupuntang patay. Para rin tayo Ayun. Yun na siya. Para rin tayo makabala sa biyahe. Pasahero ba? Ah, pasahero. Sa hero kung may pupuntang patay. Ah, wala siya. Ikot sa bus bago umakyat. Yagi sa barya. Ah, ganun. Para rin tayo makabala sa biyahe. Kasi merong minsan pagkalis natin dito maganda pa. Tatakbo. Pagkalis sa gitna na, wala na, nagka sira-sira na, nagpulatan. Kahit yung patay wala sa bus. Oo, hindi. Ibig sabihin, pupunta mo yung patay. Ah, wala naman ako. Lalo yung bukas, ililibing ngayon sa sakay. Naghabol yun eh. Isa rin yan. Kaya lalo ka tuloy hindi ka makahabot sa pagkatid paglibing. Tapos panay tanong anong oras darating. Ang tagal naman ito umalis. Yan, isa rin yan. Manahimik lang. Tapos sasabihin ng iba, bakit binibiyahe ito na may sira? Hindi yan ibibiyahe na may sira. Nagkataon lang na doon na siraan sa daan. Bago ito ibibiyahe, ginagawa mo lang ang mga sira. O, kaya matagalan. O, lahat ng bus, ginagawa yan bago Bawat istasyon. ibibiyahe. Hindi, lahat ng bus company. Hindi lang Philtranco. Kailangan pagdating yan dito galing sa biyahe, sisikapin ng mga mekaniko yan kung anong sira. Tapos din natin na may iba pala masira pag biyahe na. Pagbago pa, maganda talaga yan. Ay, okay ko din. Kaya, okay ko. Pwede pala bago yan. Oh, pasay ko. Lasing na si amigo ko. Akin na lasing na amigo. Sura-sura na.